sa'yo ako hindi nila. Naalakili. So, ito po yung pinaka-patwalk. Yung kinatatayuan ni Ante, yan. Tapos, ang magiging lote nyo po, dito sa side na to, tsaka dito sa side na to. So, ito po yung beach front. Ito po yung harapan po ng lote nyo. Tanaw na tanaw lang po yung beach. Oh. Ayan. Ayan, tinitignan din nila. Yung pong nakikita nyo na yan, sila din po yung mga tumingin ngayong araw na to. Nakasama namin nag-tripping. At the same time po, nag-down na din po sila. Gusto lang po nilang makita actual yung site. 1.6 hectares lang po yung luwang na binebenta po dito. So, may mga nagbayad na po. More than 30 na po. 30 slot. So, ilan na lang po yung natitira? Siguro mga nasa 20 plus na lang. Sa may Sabang Beach, Baler Aurora po ito.